Oh, maulan sa Kuwait. Ang lakas ng ulan. Sa wakas. Winter is coming. Ayan, napakalakas po ng ulan. Baka babaha naman po. Sana wag naman. Ayan. Ang lakas ng ulan. Maulan na umaga po. Kagabi pa po, umuulan. Ngayon, ang lakas-lakas. Ayan. Paminsan-minsan lang po uulan sa Kuwait. Ang lakas po. 2 hours later. Hello mga ka-friendship! Good morning po! Ito naman po ako, si Wens. Kamusta po kayo? So ngayong araw na ito, i-share ko sa inyo a simple recipe which is roasted chicken with I put this one in a roasted bag. So ano po ang una kong gagawin? Kasi malangsa po yung yung manok natin. So meron po tayong 1 whole chicken. So malangsa po yung manok natin. So kailangan po, ang sekreto ko po, lalagyan ko po siya ng garlic or ahos. No? Sa Bisaya pa ahos. Ilalagay ko po yung garlic. Imamassage ko siya sa chicken. Ayan po. Tapos, I will leave it for about 5 minutes. Then, I'll wash it. Saka ko po siya titimplahan ulit. So, para mawala lang yung medyo lapot-lapot niya. Diba, ang chicken medyo malapot-lapot at saka medyo malangsa. So, eto na po ginagawa ko. Binababad ko po siya sa ahos muna. Tapos, I'm preparing potato and carrots and onion. That's it. So, this is just only a simple recipe. I-oven natin yan mamaya. So, ngayon po, tapos ko na po nagtasan yung manok natin, yung 1 whole chicken natin. So, titimplahan ko na po. Kahit kung bata kayang gawin ko kasi pinakasimple ko ito luto pero masarap. I swear, gusto ko ng mga bata. So, unang-una, nilalagay ko siya ng asin. Tatag-checking ko lang. Ako po, pag nagluluto ko ng checking ko lang po. Tapos, turmeric. Ayan po. Massage mo lang po. Mix mo lang po. Tapos, black pepper. Ito, garlic powder. Massage lang po. Tapos, black lemon powder. Isisilid ko po siya sa plastic, sa roasted pan natin. Tapos sa labas po, carrots, onion. So, yun din po. Tapos itimplahan mo rin yung para medyo malasa-lasa. Then, konting oil po. Lalagyan ko ng olive oil. Para medyo manakita. Pero ang manok naman. So, yun siya. Pero ako nilalagyan ko konti para masasarap.
Mamaya ipatapos. Roasted chicken.
put kastana. Open this one like this. Then, yan na po, binalatan, ano na po, hiwain ko po sa gitna para hindi po siya pumutok. Ano po. Tapos, salang ko na po siya. Ganito po yan. Ito po yung kastana nila. Niluluto sa apoy. Masarap po ito. Tapos, babalatan nila, kakainin. Yan. Para lang po mag-ano ka, mag-ihaw ka. Dahil maulan po, ayan. Kaya, mas masarap po ito pag maulan. Gusto po nila ito. Ayan, pag ganito na po, luto na po yan. Para mariting yung ano, yung init niya, ginaganito ko po yan. Para mainit pa po. Para ka lang po nag-iihaw ng isda. Meron din ibang paraan ito sa pagluto. Nilalagay ko sa parang ano siya, shin. Pero binubutasan mo rin siya. Kasi pag hindi mo siya binutasan, puputok yan. Kaya bubutasan mo muna. Para hindi pumutok. Yan ang sekreto dyan. Yan po. Ganyan lang po. Pagluto ng kastanyas.